bato ka. Sarapit, boss. Andara, pada mana yang bedul tahu dah. Kak mau dari naik mau atang. Boleh tanah nak? Ini bos. Kaya tanah yang tahu ni piring boleh tanah nak. Bata ko. Oops! Say oh. Saan kayo pumunta? Pangita na mo si Boss Piring. Anong gagawin niyo dito? Anong gagawin ni? Pangita na mo si Boss Piring. Putang ina kayo, anong gagawin niyo dito? Tarong ha? Sa puti ang istorya anong gagawin daw. Ang lagi, tagtabang na ba? Tawagi. Hello, Bustong! Hello. Ara-ara gumidire, Bustong? Okay, paano ko? Ano man, siyempre team na dire. Opo, sino ka naman? Sama ako, tatlo. Sino ba talaga pakay nyo? Sige nga na ni. Asa boss, kisay gipangita kanina ninyo. Among gipangita si Boss Piring. Sabi niya, hinahanap niya si Boss Pireng. Ah, ganun pala. Wala si Boss Piring dito, nasa kanyang mansyon. Saksakin mo na. Okay boss, sinaksa ko na boss. Pagkote. Ay siya boss, wala ka siya dire, naa ka siya mansyon. Sam, di aton to ne. Nari puyog ta. Samahan mo kami. Okay, tara. Malayo pa ba boss? Malapit na. Dito na lang. Ito na. Yan ang mansyon ng aking boss. Ay siya boss, mauna kami ni boss. Ano ni? Abot na ta. Tara, sama kayo sa akin. Sino kasama mo? Hinahanap nila si Boss Piring. Boss Piring, nandito si Boss Piring. Balik kayo. Boss, may naghahanap sa'yo, boss. Sino ba kayong mga hayop kayo? Piring mo na ni? Ay siya boss, kisay ko ang malak ano? Ata ni malak. Igaw, ganun mo ba? Ano bang pakay nyo sa amin? Ako tong yurdina nagpato. Boss, kami yung inurdiran mong bato. Ah, kayo pala tong inurdiran ko. Nasaan yung bato? Ito na yung bato. Check natin to ha. Parang piki to ah. Si Piki. Kuang bayad doon. Asan ang bayan? Ah, bayad lang pala. Nasa tauhan ko ang yung bayad. Ito yung bayan. Boss, dagang boss.